Ayan, hello guys! Good afternoon. So, ngayon, magto 2 p.m. na. Actually, 2 p.m. na. And, kasalukuyan kayon. Ngayon, ka nagpapak ng orders. Actually, nakauwi kami, mga almost 1 o'clock na. So, galing kami sa BIR. And then, yun, ang ginagawa ko ngayon is nagpapak ako ng mga orders. Ayan, nagkalat yung aming stocks. So, nagpapak ako ng mga orders. And then, ito yung listahan ko na ipapak ko. And si Papa naman, nagpapahinga muna siya kasi i-deliver niya ito ngayon. And also, yun. Pero iti-check ko sa iyo mamaya kung ano yung mga nangyari sa aming yun sa mga nagbi-business, no? Para at least meron naman kayong makuha na information from me. Wow, bongga. So, yun. So, itatapusin ko lang itong ipapak ko. And then, mag-chika tayo mamaya. And, yun. So, ito yung nagpapak ako. Ito mga cellophane, guys. Ano to? Sinaseparate ko kasi yung mga 5 pieces. Ayan, may lumpia. Ito naman kasi wala nang mapaglagyan. And itong mga karton, nilalagay ko kasi itong division. Ayan, kasi dapat may division yan dyan. Kasi yung lumpia nisa doon, chicken dito yung pork. So, puro pork na yan. Kasi, maraming gawing stock sa pork kasi yung pork, yung fast moving. And then, yun, dito din nadi-division ako, nawala na yung division ko. So, yun yung division ko, yung mga karton. And eto, isa pa lang yung napak ko na para sa order. Ayan. Ayan guys, tapos na ako mag-pack and actually, in fairness, konti lang yung delivery namin today. Actually, may delivery kami kanina pero ngayon, medyo konti lang yung deliveries natin. Kasi, mas mabuti na yun. Kasi, meron kami nilakad ngayon ng umaga. So, yun yung maganda. So, ayun. Si Papa lang yung aalis, tapos mamaya aalis din kami. And kaya namili kasi ako ng mga gamit namin, kaya ayun. Ito yung mga napak ko na mga konti lang ngayon. Pero, mga rin to, mga malalaking amount. So, yan yung deliveries natin. So, tapos na tayo. Ayan guys. Hinaan ko muna yung aking electric fan kasi masyado siyang malakas. Ayan. So anyway, ayun, i-check ako sa inyo yung ano ba yun? Ayan, i-check ako sa inyo yung ayan, dito lang kasi yung magandang yung lighting, no? Kaya dito ako lagi. So anyway, ayun. Actually last week pumunta kami sa 'di ba, kasi guys, kumuha na kami ng aming BIR tax, no? Kasi bakit ngayon lang kami kumuha ng BIR tax? Ito yung explanation ko. No, kasi alam ko hindi lang kami yung nagganto. Merong iba na hindi talaga nakapagpatuloy doon sa ng tax sa BIR. So, yun. So, kami naman, sabi ko sa inyo, diba, itong business namin na to, parang almost 10 years siya, pero puro lang siya, no? Actually 10 years na talaga siya. Pero parang pang extra income lang, sideline lang, kasi hindi talaga namin siya parang hindi namin siya pina-priority na business, ganun. So, yun nga. Ngayon nung nag-pandemic, na na kami, talagang ito na yung naging bread and butter namin. Diba? So, yun yung nangyari. Ang ginawa namin, hindi mo na kami kumuha ng business permit. Kasi, ito din, hindi ko, sa mga nagsa-start ng business, no, lalo na akong hindi pa naman talaga kayo sigurado dun sa negosyo. Ito lang, hindi naman to pero ito lang sa akin lang. Wag mo na kayong kumuha kaagad ng BIR tax kasi hindi mo alam kung pag alam mo yung kumikita na talaga yung inyong business, hindi po maitim yung kinikili ko, ha? Lang po yan, shadow. Pag hindi pa talaga ganoon kalakas yung inyong negosyo, hindi pa talaga siya kumikita na wag muna, no? Parang i-sure mo muna kasi
mas malaki yung gagastusin natin pag nagpasara ka ng negosyo. So kami hindi kami nagkuha ng, we have DTI. Hanggang DTI lang kami, guys. So kasi tinatansya pa namin kung ano ba talaga, kung magpapatuloy ba tong business na to, ganyan. So ang ginawa namin nung medyo okay na, no, nagkuha na kami ng business permit, which is nung last week pa kami kumuha, guys, ha. So kasi hindi ko kasi masabi pa na talagang okay na yung business talaga. So ngayon nung medyo na feel na namin na need na talaga namin kumuha ng business permit, kasi kailangan na yun talaga, no. So kumuha na kami ng business permit, and ang problema namin is yung DTI namin is kasi dapat 1 month lang ata yung tagal ng DTI, simula nung kinuha mo siya doon. So ang advice sa amin is kung hindi namin yun makukuha, ay hindi namin maaano, kasi supposedly hindi na talaga pwede yun. Magkukuha na kami ng bagong business name. So nung pumunta kami sa BIR, kasi sabi ng DTI pupunta na kami sa BIR kung meron silang pwedeng mag-solusyon doon. So nung pumunta kami doon, guys, merong sabi ng BIR na mag-file, meron kaming final na something kasi yung sa BIR, bibigyan ka naman nila ng direksyon ng kung saan ka pupunta, ganyan. So nagpunta kami sa attorney, pero konti lang binayaran namin, kasi parang 200 lang ata yung binayaran namin doon. Parang lang siya, nagpa-notarize, meron kami binanotarize, no. So yun yung kinuha namin, and then yun, mas maganda talaga ikaw yung pumunta doon sa, medyo hassle nga lang, no, pumunta sa mag-process ng inyong pero kasi may mga matututunan ka kasi pag ikaw yung nagpo-proseso, 'di ba? Unlike kung idadaan sa fixer. And yun. So ang nangyari, within 1 week ay nagpaano ng resibo ng parang parang layout ng resibo. So pinakita sa amin yung layout ng resibo. So nag-down ka. Ang babayaran sa isang resibo, within siya, consumable siya sa within 5 years, 30 ilang ba yun, parang mga pad siya, marami siya. So yun may nakatatak na pangalan ng business namin, yun. Tapos pinag-down lang kami nung kinuha namin yung layout, kasi kailangan yun sa BIR. So meron mga requirements naman sa BIR, konti lang naman yung requirements, kayang-kaya naman yung kunin. And yun, sa mga importante kasi may BIR talaga. Marami namang benefits na makukuha mo kung meron kang BIR, 'di ba? Kasi may mga kailangan ipasa mga requirements sa proof, kasi yan yung aming nakakakitaan. So importante na meron kaming proof na meron kaming negosyo na ganito. So now, ang nangyari kanina, bumalik na naman kami kasi pinag-antay kami ng mga 1 week din sa email na pag natapos na lahat. So yun, natapos na, nagtanggap kami ng email, bumalik kami ulit doon. So nung pag namin doon sa yun, tapos nasa na ba ako? Hindi ko siya kung sinagot sa yun, tapos yun, guys, ang nangyari, nagpunta kami doon kanina, nagbayad kami, binayaran namin lang, 500 lang. Oo, 500 lang yung namin. So ang doon is syempre pag pag ang purpose kasi nung resibo, ang purpose ng resibo talaga is makikita doon sa BIR kung yung inyong kinikita sa isang taon, makikita doon. So yun, so every year lalaki yung tax mo, depende sa kikitain mo. So ganun yung mangyayari. So kami syempre, yun, marami kayong malalaman pag kayo talaga yung dun sa inyong BIR. So yun lang yung hinihintay namin yung BIR, guys. And nahuli na yung aming hindi pa kami kumuha. Meron kaming business permit, pero dito lang sa barangay. Pero sa city, hindi kami ni-require
na kumuha. Pero feeling ko hindi man ako kukuha kasi home base kasi yung business namin. Pag siguro meron na kaming physical store, doon that's the time siguro na kukuha kami. And yun, hindi naman kami inanuhan, hiningan ng BIR. Ang kailangan sa BIR is yung DTI lang. So binayaran namin 500 lang guys, and then dun sa yung tawag doon sa printing press. Yung sa printing press naman, meron sila talaga sila accredited sa BIR. So, doon kami doon kami ni-recommend. So, pumunta kami doon. And, after that, inaantay na namin yung text ng BIR kung okay na lahat, kukunin na yung So, marami pang mga, proseso. And, kasi medyo matagal ngayon kasi may yung mga ibang mga empleyado work from home, ganyan. So, medyo matagal yung proseso kasi marami din nagpa-file. So, importante kasi yun guys talaga na may BIR. Dati kasi, meron kasing iba, na-experience namin yun, natatakot tayo mamunta sa BIR kasi baka malaki yung babayaran natin, ganyan. Pero actually, sobrang konti lang naman talaga yung babayaran mo doon. No? So, imagine magkano lang yung nagastos namin. And siguro medyo mahal yung sa permit na sa city talaga nakukuha ka ng permit. Hindi yung sa barangay ha, kasi wala na ngayon sa barangay. Sa lahat sa city hall mo nakukunin yung business permit mo. I think yun medyo malaki-laki yung babayaran mo doon, depende sa income. No? So now, syempre kumuha na kami ng business permit kasi ay ng tax kasi syempre lumalaki din naman na yung kita namin, tapos may sinasahuran na kami, di ba, may mga tao na. So mas maganda yung may mga legal na may nagiging legal na yung business, di ba? So yun lang yung inaantay namin. And also sa Foodpanda at saka sa Grab, isa din yung dati kasi walang business BIR sa Foodpanda. Ngayon kasi talagang kailangan siya, required talaga siya. So yun. And actually na-inspire din ako na mag-business kasi yung goal sa business namin ngayon, hindi ko to in-expect na yung patutunguhan ng business is parang hindi na siya basta business. Alam mo yun, na nakakatulong ka din sa mga nawalan ng trabaho, nawalan ng negosyo. Parang na-intimate ako sa aking kilikili kasi parang ang itim-itim niya sa shadow. Nakakatulong ka dun sa mga nawalan ng trabaho. Tapos marirealize, nung pumunta na kami doon guys, na-realize ko na sobrang dami pala nangangailangan ng trabaho. Akala ko parang okay lang sila. Pero nung nag-declare ako doon na doon magpapaano ako, ganyan, maraming gusto ko magtrabaho, gusto kong ganyan. Tapos may mga pinsan din ako, may mga ako doon na nag-aaral din sila, module lang naman sila. So, pwede silang magtrabaho doon, ganyan. So, hindi na siya basta negosyo, no? Parang naging way ko siya para makatulong din sa iba. And, yun. Masaya ako, nakaka-inspire, parang nakaka-motivate, kumbaga, yung pagninegosyo mo na may purpose, 'di ba? Parang may purpose yung business. And yun, yung hindi ko naman sila talagang tinatrato ng empleyado ko. Parang partners, like kung sinasabi partner kasi kung wala sila, hindi naman mag-survive yung business talaga kasi hindi namin kakayanin. So talagang partner talaga yung na mga katuwang ko. So yun, sa mga gustong huwag kayong matakot pumunta sa BIR kasi hindi naman sila nangangagat. And konti lang talaga yung babayaran ninyo. And mas maganda yung may legality. And siguraduhin nyo lang din na sure na kayo sa business nyo. And ito kasi medyo stressful yung business na talaga, yung mga food business. Medyo stressful siya. Pero yung fulfillment, iba kasi maganda siya. Masaya ako sa ginagawa ko. And yun, masaya siya guys. Importante na masaya kasi ginagawa mo kasi pag hindi ka masaya, parang alam mo yung parang iba yung feeling pag nagninegosyo ka na parang hindi mo gusto. But anyway,
yun naman yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi talagang gusto ko ding i-share yan. Kasi dati naghanap ako ng video sa YouTube, yung mga about sa mga ano. Wala akong makita talaga na kung magkano yung ano. May iba nagsishare sa medyo mahal. Pero nung ano, kasi meron dahil sa train law ata yan, medyo konti lang yung nababayaran natin. Pero as the time goes by, parang pag medyo tumagal-tagal na sa business, tapos makani yung income, syempre, tataas din yung ano mo, tataas din yung babayaran mo na tax, 'di ba? So, yun. And ngayon pa naman, talagang kahabulin ka talaga ng BIR kasi syempre, medyo hirap yung Pilipinas, diba, dahil sa pandemic. So, importante talaga sa yung mga pera na mga taxes, doon naman sila kumukuha. So, yun. Yun lang yung gusto kong i-share, guys. And sana may napulot ko sa mga sinabi ko. Kasi, syempre, gusto ko ding, kasi alam ko marami ding mga work from home, ay mga nagnenegosyo na home base lang, 'di ba? Kasi pandemic. Talaga ngayon, guys, yung food talaga grab the opportunity kasi yung food business kasi talaga sobrang boom na boom. And I think kahit matapos tong pandemic, guys, parang yung mga tao magsistay pa rin sa ganito na sistema, no? Kasi kasi dati yung online business, hindi siya ganun ka, parang minsan minamaliit pa nga nila eh. Pero alam mo, halos ngayon nag-online business na, 'di ba? Dati minamaliit lang nila kami yung mga online seller. Ngayon, halos lahat na nagtitinda na, kahit mga profesyon, nagtitinda na. Hindi dito na nare-realize ng mga Pinoy na importante din magnegosyo, hindi lang puro trabaho. Siyempre, kahit naman business ngayon kahit yung business, maraming business na nag-close, pero importante din na kahit ngayong pandemic, talagang tataga natin yung mga yung patupad pananalig natin sa Diyos na kakayanin natin kahit anong mangyari, 'di ba? So, yun. And ako naman, kahit may nawala man na isang negosyo namin na pinagkukunan talaga namin sa lahat, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos na binigyan kami, na binigyan ako ng wisdom ni Lord na talagang isabay ko itong frozen business namin dahil ito yung sumalo nung nawala si Shopee. So, nagpapasalamat talaga ako. Sobra. So, ayun, guys. I hope you guys enjoy and salamat sa panonood. And see you in my next video, guys. Bye!